Let's cook roasted chicken in soda. Oh my God. Mayong adlaw mga kahigalaan. Ako si Chokoy. Ako si Mark. Kami ang Wandering Kusina. Let's cook roasted chicken in soda. Yan. We gathered simple ingredients for this recipe. Ihanda lang ang mga tanglad. Kailangan itong pitpitin para mas madaling lalabas ang juices ng tanglad pag ito ay nainitan at kusang maabsorb ng manok habang ito ay nasa loob pag niluluto na. Ihanda na rin ang luya at chopped na bawang. Para sa panglasa, buhusan ng Sprite or kung anumang gusto nyong soda na ihalo nyo. Kagaya ng 7-Up, ibuhos lang ito sa manok. At least 3/4 ng 1 litro ang ibubuhos nyo. Pagkatapos, lagyan ito ng paprika, paminta, at asin. Ihalo lang ito ng maayos at bali-balik na rin ang manok at siguraduhin makapasok ang liquid mix sa loob ng manok. Ilagay lang ang manok sa ziplock at ibuhos ang liquid mixture sa loob ng ziplock. Ang pinakamadaling paraan para maging vacuum sealed ang inyong marinated na manok ay maghanda lang ng tubig sa isang malaking bowl. Iloblob ang ziplock sa loob ng bowl ng tubig. Makikita nyo na ang tubig mismo ang nag-aalis ng hangin sa loob ng plastic. Pag nawala na yung hangin sa loob ng ziplock, saka nyo natakpan. Punasan lang ang plastic bago ito ilagay sa loob ng refrigerator. Marinate for a minimum of 3 hours, pero mas maganda kung mas matagal kasi dapat manuot ng husto yung lasa pag na-marinate. And try to do it overnight. So mga wonders, after 3 hours na marination natin, ito na yung ating chicken. Tinanggal na natin sa chiller. So kunin na natin dito sa ating ziplock. Tanggalin natin yung sabaw. Ayan. So ito na siya. So lalagyan natin siya ng bawang sa loob. Yung chop na bawang. Yan. At luya. Ito yung luya natin. And then yung tanglad. Pasok lang natin sa loob. Ayan. So ngayon lagay natin yung pangtuhog natin. Kasi papaikot natin to sa ating oven. Ayan. Lagay lang natin yung pang-lock. Ayan. So itusok lang natin para magsara siya. Ayan. And then lock natin. Ayan. So yung sa kabila niya. So itali lang natin yung kanyang paa para hindi siya mahulog. Talian lang ng lubid ang mga paa ng manok. So yan mga wonders, okay na to. So ilagay na natin sa ating air fryer or oven. Hindi namin naipakita din dito ang pagtali namin sa mga pakpak ng manok na tinali namin sa buong katawan niya. Pero kailangan nyo ring talian para hindi sasayad sa base ng oven. Lutuin lang sa oven for a total of 45 minutes. Yung first 30 minutes dapat nasa 200 degrees Celsius at saka yung huling 15 minutes ay dapat nasa 150 degrees Celsius. Now let's taste our roasted chicken in soda. Enjoy this recipe mga ka-wonder, and you can always cook this anytime you like. And pwedeng-pwede to sa handaan, especially pag may fiesta.
Super juicy. Sawan. Oh my God. Ang sarap. Lutong-luto. Hindi siya na dry. Yeah. Sakto lang ang 45 minutes sa pagkaluto niya. Lutuin nyo na itong mga ka-wonders, especially kung may oven kayo, or otherwise, pwede nyo lutuin sa uling. If you're watching right now, please don't forget to like this video and subscribe to our channel and click that notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. Yes, meron din tayong social media account. Meron tayong Facebook, Instagram, and TikTok. Kami ang Wondering Kusina. Ako si Chokoy. Si Mark. Stay cool, stay safe, stay blessed, and peace!